Anim na raan at labing isa, isa ka bang 10th healer? Tama. Sa isang tango, sinabi sa kanya ni Lance ng diretso na ayaw itong itago sa kanya. Pero napakaliit mo. O oh, sige, senior, aalis na ako, palam. Kinuyam ni Lance ang kanyang mga kamao pagkatapos ay lumipad. Hindi nagtagal ay dumating si Lance sa Greenmong Mountain. Kinuha ni Lance ang mapa na ibinigay sa kanya ng matanda. Sa mapa ng matanda, may markang labin limang pasukan. Lumipad silan sa pinakamalapit na pasukan, na nasa loob ng malaking puno na walang laman sa gitna, kaya may pasukan sa loob. Si Lance ay biglang tumalon pababa mula sa guwang na puno, pakiramdam na parang tumalon sa imbornal. Tumingin ang mga mata ni Lance sa isang mahabang underground tunnel, ang taas ng tunnel ay hindi mataas, mga isang metro anim, kaya kailangang yumuko si Lance. Tandaan ng URL, consuate.net. Sa daan ng iyon, lumakad si Lance ng mga ilang daang metro at bumalandra sa isang patayong daanan, na siyang daanan patungo sa susunod na antas. Nagalinlangan si Lance at tumalon pababa mula sa patayong daanan patungo sa susunod na antas ng daanan sa ilalim ng lupa, na pito hanggang walong metro ang lalim mula sa lupa. Narinig ni Lance na sinabi ng matandang iyon na ang pinakamalalim na lalim ay daan-daang metro ang lalim, paalang at patayo, na may iba't ibang mga daanan na tumatawid sa lupa. Sa sandaling ito, narinig ni Lance ang dal, -dal sa harap ng daanan, na parang may kausap. Agad na nagtago si Lance sa gilid. Maya-maya, may dumating na dalawang ganid. Ito ang unang pagkakataon na nakakita si Lance ng isang ganid na napakalapit. Ang taas ay humigit kumulang isang metro, o mas maikli pa, isang metro, kaya ang isang metro at anim na metrong taas na daanan ay ganap na napakalawak para sa mga ganid na ito. Gayunpaman, kahit na ang mga ganid ay maikli, ang kanilang mga paa ay napakalaki, katumbas ng dalawang beses ang laki. Nang mga paa ni Lance, at ang kanilang mga hita ay maskulado rin, at ang kanilang mga hita ay mas makapal kaysa sa mga hita ng dalawang normal na tao na may sobrang hindi pagkakatugma ng mga pigire. Sa sandaling ito, ang dalawang ganid na dumating, ang kanilang martial arts realm ay ang inner gate. Dirdiretsyong lumabas si Lance. Gumalaw ang mga labi ni Lance, at isang invisible na espesyal na sound wave ang ipinadala, na parabang isang bubuyog ang umuugong. Ginamit ni Lance ang oyayi sa unang pagkakataon lamang upang matuklasan na ito ay lubos na kumakain ng panloob na enerhiya, pati na rin ng mental na enerhiya. Agad na nataranta ang dalawang ganid, at agad na nagtanong si Lance, nasaan ang dalawang tao na nahuli mo kahapon? Sa altar. Naguguluhang sabi ng dalawang ganid. Saan ang altar? Tanong ulit ni Lance. Nandoon ang altar. Sabay turo ng dalawang ganid sa isang direksyon. Fuck you guys, gawing malinaw kung anong level ng passage ito. Ang ikawalong antas. Kamusta na kaya silang dalawa? May masama ba? Nakakulong sila sa altar. Kinawayan ni Lance ang kanyang kamay, umalis ka rito at kalimutan na mayroon ako. Lumakad pa sulong ang dalawang ganid na may mapurol na mga mata. Matapos maglakad ng halos ilang dosenang metro, natauhan ang dalawang ganid, pagkatapos ay tumingin sa likod na may pagkalito. Nakapasok na si Lance sa susunod na antas ngayon. Hindi nagtagal ay naabot niya ang ikawalong antas ng daanan. Habang pababa ang isa, mas maraming ganid ang nakatagpo at mas malakas sila. Isang Midhowtian Savage ang dumating. Lance. Sabay-sabay siyang tinulak ng ministro. Nasaan ang altar? Front. Itinuro ng Midhowtian Savage na iyon ang daanan. Agad na tumakbo si Lance sa unahan, dahil naramdaman ni Lance na ang mental pressure ng lullaby na inilapat niya sa mid Houtian Savage ay halatang mas malakas kaysa sa inilapat niya sa inner door level Savage, at hindi lang medyo mas malakas. Kaya ayaw na ni Lance na sayangin pa ang kanyang espiritu at humingi ng daan palabas. Ang kalagitnaan ng Houtian Savage na iyon ay umiling sa kanyang ulo, naramdaman niya kung hindi ba siya nakatulog ng maayos kagabi at nagpakita lang siya sa maikling salita. Kawalan ng ulirat Kung huli na si Hao kung gayon ang panandali ang kawalan ng ulirat na lumitaw noong ginamit ni Lance ang Oyae sa kanya ay magiging mas maikli, at kung Hao Perfection, ito ay magiging mas maikli muli, at Hao Great Perfection, kahit na mas maikli muli. Gayunpaman, sa isang tunay na labanan, hanggat ang kaunting pahiwatig ng mental short circuit ay nangyari, kung gaano ito kapinsala at ganap na nakamamatay, kaya naman sinabi ng matandang iyon na si Lance ay nagsanay sa ikalimang antas at wala na. Karibal sa Houtian Realm hindi nagtagal ay sinundan ni Lance ang daanan na iyon sa gilid ng isang napakalawak na hukay sa ilalim ng lupa. Ang hukay na ito ay napapaligiran ng maraming mga daanan na nag-uugnay, sa sandaling ito ay nagninangning ang mga sulo ng napakatingkad. Antas! Oo! Maraming mga ganid ang may hawak na tinidor sa gilid ng malalim na hukay na may maywo, na parang nagsasayaw o ano, may dalawang bakal na kulungan na nakasabit sa gitna ng hukay, hawak sina Bella at Ben ayon sa pagkakasunod. Sa ilalim ng hukay ay may isang malaking pugen, na puno ng mainit na uling. Sa paligid ng malaking furry place, maraming mga hayop na nag-iiho, kabilang ang baboy ramo at bison, at sa sandaling ito ay mayroon ding mabangong amoy. Siguro oras na para sa hapunan, kaya ang mga ganid na iyon ay pawang humahagulgol at sumisigaw sa sandaling ito. Nakatago sila sa isang pasukan ng lagusan. Nakabitin si Nabela at Ben sa gitna ng hukay, mahirap silang iligtas, medyo nanlumo si Lance. Sa ilalim ng hukay, isang grupo ng mga ganid ang kumakain ng mga inihaw na hayop tulad ng mga langgam na kumakain ng malaking palayok ng kanin. Noon lang, nakita ni Bella at Ben si Lance, at pareho silang nagulat. Sha, Sumenya si Lance na tumahimik sila. Dapat na ngayong mag-isip si Lance ng paraan para makita kung paano ililigtas si Nabela at Ben. Sayang lang at walang maiisip na paraan si Lance para iligtas sila pagkatapos mag-isip ng kalahating araw, nakakulong sila sa isang hola. Ang hola ay nakasabit sa gitna ng hukay, kahit na lumipad palabas si Lance, natatakot siya na hindi niya mabuksan ang hola ng ganoon kabilas, at sa ibaba ng hukay ay isang malaking pugan, kung ito ay nahulog, malamang na hindi hihigit sa ilang minuto upang maging abo. Phew! Huminga ng malalim si Lance. Maya-maya lang, may narinig na boses sa likod niya, mahirap iligtas sila. Sino? Biglang lumingon si Lance, nakita ko lang ang matandang lalaki na nakatayo sa likuran niya. Nagulat si Lance, wala siyang kamalay-malay sa presensya ng matandang lalaki, ang isang likas na eksperto ay talagang sobrang nakakatakot. Sinabi ng matanda, kung ito ay isang likas na eksperto mula sa Savage Tribe, kung gayon ay natapos ka na, hindi mo man lang alam kung paano ito ginawa ng kabilang partido, hindi mo maramdaman ang hininga ng isang likas na eksperto hindi. Kahit ano. Tanong ni Lance, Senior, bakit ka nandito? Natatakot ako na dito ka mamatay, kaya't nakipagsapalaran akong sundan ka, kailangan kong umalis dito sa lalong madaling panahon, ako ay nasa innate realm, at ang aking bag dito ay kitang kita sa mga likas na eksperto ng savage. Tribo. Senior, aalis ka na agad. Tutulungan kitang iligtas muna sila. Lumipad palabas ang matandang lalaki, at sa isang laslas ng kanyang espada, naputol ang mga tanikala na nakasabit sa dalawang kulungan, at hinawakan ng matanda ang mga kulungan sa isang kisap mata at lumipad papunta sa ang daanan. Nagising din ang mga ganid na kumakain sa ilalim ng hukay. Agad na tumulong ang matanda sa pagbukas ng mga kulungan at iniligtas si Nabela at Ben. Anim na raan at labindalawa. Naisip lang ni Lance na gamitin ang pamamaraang ito para iligtas ang mga tao, ngunit hindi sigurado si Lance sa pagputol ng dalawang hola ng sabay, at kapag hindi siya sigurado, isa lang ang mailigtas niya kaagad, at ang isa ay hindi wala ng pagkakataon. Agad na sumalakay ang mga ganid na iyon, may hawak na mga sibat at maiikling espada sa kanilang mga kamay, pati na rin ang ilang itim na palaso. Bilasan mo! Sabi ng matanda, Binuhat ni Lance si Bella at tumakbo patungo sa daanan. Ben, ituloy mo. Sigaw ni Lance, na sinundan ng malapitan ni Ben. Sa oras na ito, maraming mga ganid na bumubuhos mula sa lahat ng panig ng daanan, halos bawat daanan. Swoosh swoosh. Maraming araw ang lumilipad, ganito lang kalaki ang daanan, napakadaling tamaan, kaya kahit ang pinakamalakas na tao ay hindi maiwasang tamaan. Sumigaw ang matandang lalaki, magingat sa kanilang mga palaso, ang itim na likidong pinahiren nila sa kanilang mga palaso ay maaaring maging sanhi ng pansamantalang pagkalumpo sa katawan, kahit na para sa mga likas na eksperto. Bago pa matapos magsalita ang matanda, isang itim na palaso ang tumama sa kanyang likod, na nabasag ng kaunting balat. At noon paman, ang daanan ay napaliligiran na ng napakaraming ganid. Sa kawalan ng pag-asa, ang matanda ay sumabog ang kanyang palad sa tuktok ng kanyang ulo, at biglang, ang lupa sa itaas ng kanyang ulo ay dumudulas, na parabang ito ay nasira at nabaligtad, at ang matanda ay pumutok ng isang dosenang palad sa isang hanay, at sa wakas, ang tuktok ng kanyang ulo ay sapat na matigas para sa kanya upang mabuksan ang isang daanan. Ang bilasin mo, umakyat ka dito sa daanan sa itaas na palapag. Binuksan na pala ng matanda ang daanan ng susunod na antas sa itaas na antas. Ang tatlo ni Lance ay agad na tumalon sa itaas na antas ng daanan, ngunit ang itaas na antas ng daanan ay napapalibutan pa rin ng maraming mga ganid, at para sa mga ganid, anumang daanan ay masyadong pamilyar. Medyo balisa ang matandang lalaki sa mga sandaling iyon. Senior, anong problema mo? Tanong ni Lance. Sinabi ng matandang lalaki, hindi masyadong maganda, naramdaman ko na mga dalawampot higit pang anta sa ilalim ng lupa sa kailaliman ng daanan, mayroong tatlong daluyan ng mga likas na eksperto na sumusugod. Ah! Nagulat din si Lance, tatlong hibla ng likas na enerhiya ng mga eksperto ang sumugod, ito ay para lipulin sila. Hindi katakatakang napakapangit ng mukha ng matanda, marahil, nang hihinayang ang matanda sa kanyang puso, kung hindi siya makakatakas sa takdang panahon, baka kailangan na siyang tustusan ngayon, paano naman ang kanyang apo? Senior, makakatakas talaga tayo. Sabi ng matanda, nataman lang ako sa likod ng isa nilang palaso, at medyo namamanhid na ang buong likod ko. Ah! Nagulat si Lance, bagaman ito ay pamamanhid lamang sa likod, ngunit kung mayroong anumang pisikal na kakulangan sa ginhawa sa gitna ng isang labanan, ito ang magtatakda ng buhay at kamatayan at tagumpay o kabiguan. Tumakbo Binuksan ng matanda ang isa pang daanan at umakyat sa ikaapat na antas ng daanan. Gayunpaman, ang momentum ng mga likas na eksperto na nagmamadali sa ibaba ay malapit na sa ikapito o ikawalong layer ng mga daanan. Huminga ng malalim ang matanda, hindi ako makakatakas. Senior, sumusuko ka na sa pagtakas. Si Lance ay abala sa pagtatanong. Hindi naman sa sumusuko ka, pero wala kang magagawa, kung magmadali ka, kaya pakitang tulungan sa pagtakas, kung hindi ka magmadali, kahit ikaw ay hindi makakatakas. Ah, senior, Go, I'll assist you, quick. Biglang umungol ang matanda. Napakakomplikado ng puso ni Lance. Kinaladkad ni Ben si Lance at sumigaw, bilasan mo. Inihagis din ng matanda si na Lance at Bella patungo sa itaas sa antas ng daanan. Ah! Sigaw ni Lance, niyakap si Bella at mabilis na tumalon pataas, nang humiwalay ang matanda sa ibaba, ang tatlong Lance ay nakarating sa lupa ng walang hadlang. Tumakbo! Ang tatlong tauhan ni Lance ay nagmamadaling lumipad sa malayo sa labas ng hanay ng Greenmang Mountains, kadalasan ay hindi sila hinahabol ng mga ganid sa hanay ng Greenmang Mountains. Gayunpaman, hindi na muling lumabas ang matanda. Si Lance ay nasa isang malayong bundok, nakatingin sa direksyon ng Green Reckless Mountain, ngunit hindi na lumabas ang matanda. "Senior, kasalanan ko ang lahat." Labis na nakonsensya si Lance. Nagtanong si Bella, "Honey, sino siya?" Siya ay isang likas na eksperto na nagligtas sa akin kahapon, at siya ay naninirahan sa isang kalapit na bundok. Sabi ni Lance. Sinabi ni Ben, hindi ko inaasahan na ang lugar kung saan gumagala ang mga ganid ay napakadelikadong lugar, napakaraming ganid ah, ang buong underground ay ganap na hindi mahuhulaan kung gaano karaming mga ganid, at ang mga daanan pataas at pababa sa ilalim ng lupa. Sinusubukang pumunta dito para humanap ng isang uri ng pusong bakal, wala man lang kaming nakitang anino, at muntik na kaming mapatay. Lance, sa tingin ko ay dapat na tayong umalis ngayon din at umalis dito. Si Lance ay nasa sobrang sama ng loob sa sandaling ito, kung ang matanda ay nakatakas din, kung gayon si Lance ay tiyak na malayo dito, at kung ano ang Iron Tree Heart ay walang halaga kumpara sa buhay. Gayunpaman, hindi lumabas ang matanda, siyam na beses sa sampu ay napatay na siya ng tatlong makapangyarihang mabangis na likas na eksperto. Honey, ang matandang iyon, bakit siya sumuko sa pagtakas, he's an innate expert. Sinabi ni Lance, sigurado akong nakulong na siya ng tatlong ganid na likas na eksperto, kahit na tumakas siya sa lupa, napigilan siya, pati na rin, hindi sinasadyang nabaril siya sa puso, medyo nakatalikod ang kanyang likod. Manhid, mga eksperto laban sa mga kaaway, ito ay nakamamatay, alam niyang hindi siya makakatakas. Kaya, sumuko siya sa pagtakas, kung hindi, lahat kami ay patay, at ito ay dahil siya ay sumuko sa pagtakas, tinulungan kami, at nagpigil ang tatlong mabangis na tao na likas na eksperto na dumating, na kami ay nakatakas ng buhay. Og! Bangantong hininga din si Bella. Sinabi ni Ben, walang kwentang sabihin ngayon, Lance, umalis na tayo kaagad. Hindi, hindi ako pwedeng umalis ng ganito. Anong gusto mo? I want to make sure, at least, na hindi talaga siya patay. Honey, nababaliw ka na ba, nahirapan kaming lumabas, at gusto mong pumasok? Sigaw ni Bella. Tumanggaw si Lance, oo, kailangan ko pang pumasok. Hindi ka maaaring pumasok. Sabi ni Ben. Kailangan kong pumasok. Ayaw mong mamatay. Umiiyak si Bella. Sinabi ni Lance, ngayong nakatakas na tayo, ang mga ganid ng Tribong Green Mang Mountain ay tiyak na hindi aasahan na babalik ako muli, at ang kanilang mga depensa ay magiging mas maluwag. Bukod dito, marunong akong maglalabay, hindi ko, ti think the danger factor of me going back in will be too great. Don't you worry? Papasok lang ako at aalamin kung patay o buhay ang matanda, at ilabas ang katawan niya kung kaya ko, yun lang. Honey, ayokong kong pumasok ka dyan, sinasabi mo lang kung ano ang iniisip mong sinasabi mo, sa totoo lang hindi naman ito kasing dali ng inaakala mo, ano ang gusto mong gawin ko kung may mangyayari sa iyo. Sumigaw si Bella. Bella, kailangan mong maniwala sa akin, ako, si Lance, ay hindi madaling mamatay. Huwag kang pumasok dyan. Bella, iniligtas tayo ng matanda sa sarili niyang buhay, at makatuwirang pumasok ako doon at malaman man lang kung patay na siya o buhay, hindi ba? Sige, Ben, pinoprotektahan mo si Zuan. Para sa akin, lalabas ako, tiyak. Nangako si Lance, naniniwala si Lance na lalabas pa rin siya hanggat mayroon siyang matatag na paniniwala sa loob niya. Anim na raan at labintatlo. Hindi pinansin ni Lance ang mga pagtutol ni Bella at lumipad muli sa Green Reckless Mountain. Lumipad si Lance patungo sa Chingmang Mountain, sa pagkakataong ito ay nag-iingat siya, bagamat matatag siya na ang mga ganid na iyon ay hindi gaanong handa, ngunit iyon ay kanyang hula lamang. Sa paglalakbay na ito, si Lance ay mayroon lamang isang layunin, upang malaman kung ang matanda ay patay o buhay, ito lamang ang magagawa ni Lance para sa kanya, kung maaari, ibalik ang kanyang bangkay. Hindi nagtagal, muling pumasok sila sa underground passage ng Green Reckless Mountain. Ang ilalim ng lupa ng Green Reckless Mountain ay tila tumahimik muli, at ang mga nangyari ay hindi naging sanhi ng malaking kaguluhan. Bumalik si Lance sa lugar kung saan naghiwalay sila ng matanda sa huling pagkakataon. Nakita ni Lance ang maraming dugo sa sahig ng daanan. Senior Nagdilim ang mga mata ni Lance, sa sobrang dami ng dugo sa lupa, malamang na ang matanda iyon, natakot siyang patay na siya. Sa sandaling iyon, dumating sa hindi kalayuan ang isang grupo ng mga ganid na may dalang asarol na parang mga kasangkapan sa kanilang mga kamay, tila handang ayusin ang daanan na katatapos lang nasira. Gumamit kaagad agad si Lance ng oyayi para ma-hypnotize ang isa sa kanila. Nasaan ang matandang iyon ngayon lang? Patay na ba siya? Tanong ni Lance. Tulala ang sagot ng Hypnotized Savage, hindi ko alam, pero pagkatapos niyang masugitan, kinuha siya ng hepe. Kinuha saan? Tanong ni Lance. Dalhin mo kay Chief. Saan nakatira ang pinuno? Ang pinuno ay nakatira sa ikadalawampot limang palapag. Sa loob-loob na sinabi ni Lance, ang tatlong ganid na likas na eksperto ay hindi pumatay sa matandang lalaki sa unang lugar, nangangahulugan ito na ang matanda ay hindi nanganganib na mamatay sa maikling panahon, marahil, ang matanda ay sanay din sa sakripisyo sa langit. Kinagat ni Lance ang kanyang mga ngipin, ito ay naging napakahirap para kay Lance, kung nalaman niya ang balita ng pagkamatay ng matanda, kung gayon si Lance ay makakaalis din dito ng mapayapa at bumalik upang magtayo ng lapida para sa matanda. Ngunit ngayon, ang hindi namatay ang matandang lalaki, ito, si Lance ay biglang hindi alam kung aalis o magpapatuloy ng mas malalim, kung aalis lang siya, halos hindi mapanatag si Lance sa loob. Kaya lang, kahit ano paman, kailangan kong maging mabait hanggang sa huli. Sabi ni Lance na nagngangalit ang kanyang mga ngipin. Ang iyong ganid na tribo, ilan ang mga likas na eksperto? Tanong ni Lance. Labing walo. Pupunta ako. Hindi napigilan ni Lance na maglabas ng bas na pangungusap, labing walong likas na eksperto, ito ay sumasalungat sa langit. Sa Yanhuang Empire, ang pamilyang Damon ay mayroon lamang anim na likas na eksperto, karamihan sa mga antas na iyon. Ang mga pamilya ay may anim o pitong likas na eksperto, ngunit ang mabangis na tribong ito ay may labing walong likas na eksperto. Mayroon ka bang pusong iron tree dito? Tanong ni Lance, ang isang tanong na ito na itinatanong ni Lance sa pag sa, ang nangyari ngayon ay dahil sa pusong bakal na punong ito, ngunit ang bagay na ito ay hindi kailanman nakita. Ito ay isang bagay na naiwan ng ating mga ninuno, ito ang ating totem. Saan iyon? Sa puno. Sige, maaari kang pumunta sa impyerno. Ma Hinawa ka ng hypnotized na savage ang kanyang ulo, hindi alam kung ano ang mali sa kanya. Nagpa siya si Lance na subukan at tingnan kung posible bang tulungan ang matanda sa anumang bagay, anuman ang kahihinatnan, kailangang subukan ni Lance upang mamuhay ayon sa kanyang konsensya. Hindi nagtagal ay napunta si Lance sa ikasampung antas ng lagusan. Itong underground savage na tribo, ang pinakamalalim na daanan ay 25 palapag, si Lance ay nasa ikasampung palapag na ngayon, nakakaramdam ng kaunting takot. Sa loob-loob na sinabi ni Lance, bagaman maraming ganit dito, labing walo lang ang umabot sa likas na antas. Hindi ako naniniwala na napakamalas ko na makakasalubong ko ang isa sa labing walo na ito. At hindi ko magkaroon ng anumang takot sa mga ganid na nasa ibaba ng innate, sa pamamagitan ng uyayi, maaari ko patayin ang mga likas na antas ng mga ganid sa loob ng ilang segundo. Pastahan tayo ngayon na magkakaroon ako ng malas na masasalubong ko ang isa sa labing walong katutubo. Nagpa siya si Lance at kinagat ang kanyang mga ngipin upang magpatuloy ng mas malalim. Nang tumago si Lance sa ikalabing limang palapag, nabangga niya ang dalawang hautian perfection na ganid. Ah! Nagulat ang dalawang hautian perfection na ganid nang makita nilang lumitaw si Lance dito, naisip nilang dalawa na si Lance at ang iba pa ay nakatakas sa malayo. Tumigil si Lance nang walang kalokohan at sabay-sabay na nag sa kanilang dalawa. Ang dalawang Houthian perfectong savages ay nakaranas ng bahagyang pagkaantala sa kanilang pag-iisip para sa isang sandali, isang pagkaantala ng halos dalawang segundo. Sapat na, sapat na ang dalawang segundo ng pagkaantala para tapusin sila nila sa dalawang segundong iyon inusok ni Lance ang kanilang mga lalamunan sa isang galaw at ang dalawang Hautian perfect savages ay namatay Sa loob-loob na sinabi ni Lance, bagaman ang dalawang ganid na ito ay Hautian perfection sa martial arts, sa kasamaang palad, ang kanilang kapangyarihan sa pakikipaglaban ay napakahirap, mas mababa sa mga tao na Hautian perfection din. Hindi maiwan ni Lance ang mga katawan ng dalawang ganid na ito dito, kapag nadiskubre sila ng iba pang mga ganid, tiyak na magiging alerto muli ang buong Savage Tribe, at pagkatapos ay wala ng paraan si Lance para makatakas. Agad na pinasabog ni Lance ang dalawang hukay gamit ang kanyang kamao sa lupa ng lagusan, ang mga katawan ng mga ganid ay maliit, kaya isang maliit na hukay lamang ang sapat upang mailibing sila. Matapos ilibing ni Lance ang dalawang post-apocalyptic perfect savages, nagpatuloy siya ng mas malalim. Gustong subukan ni Lance na makalapit sa lugar ng underground chieftain, kaya lang, ang paglipat ni Lance ay puno ng panganib, maging ang kamatayan, hindi ko talaga alam kung paano lumaki ang tapang ni Lance. Habang lumalalim, mas kaunting mga ganid na nakatagpo ni Lance, na nangangahulugang hindi lahat ng ganid ay makakarating sa ganoong kalalim na lugar. Huminga ng malalim si Lance, malalim na siya sa 19th level passage. Agad na naglaba si Lance ng ilang pilak na karayom at itinusok ito sa utak, puso, lalamunan, at kung saan saan pa. Ang layunin ni Lance sa paggawa nito ay ganap na itago ang kanyang hininga. Ito ay isang pamamaraan ng pagtatago na natutunan ni Lance sa kanyang nakaraang buhay. Ang pamamaraan ng pagtatago ni Lance ay mas mahusay kaysa sa sikat na paraan ng hininga ng pagong. Kung titingnan mabuti, makikita na si Lance ay walang paghinga o tibok ng puso. Sa sandaling iyon, ang kanyang katawan ay parang isang patay na tao, nang walang anumang mga tampok na parang buhay. Sa ganitong paraan, ang posibilidad na matuklasan si Lance ay napakaliit. Gayunpaman, mayroon din itong napakaseryosong disbentaha, iyon ay, wala ng lakas si Lance. Oo, natatakot ako na baka kagatin ng aso si Lance hanggang mamatay sa ngayon, si Lance ay walang mahahalagang katangian sa ngayon, wala man lang siyang lakas ng isang normal na tao, kung siya ay nakikita ng sinumang ganid ngayon. Pagkatapos ay tiyak na mamamatay si Lance. Dahil si Lance ay walang sapat na oras upang lumabas sa kasalukuyang peking estado ng kamatayan, aabutin siya ng hindi bababa sa limang minuto upang makaalis sa kasalukuyang peking estado ng kamatayan, limang minuto, sapat na upang gawin mamatay si Lance ng ilang beses ng hindi nalalaman. Si Lance ay patuloy na nag-iingat ng maingat, dahanda ang lumalim, si Lance ay hindi nakagawa ng kahit isang tunog na nag-iingat. Ikadalawamput isang palapag na ng lagusan, hindi darating ang mga ordinaryong ganid, at baka hindi sila payag ang pumasok. Katulad nito, sa wakas ay nakarating sila sa pinakamalalim na antas, ang dalawamput limang palapag ng daanan. Ang lugar na ito ay napakalalim na mula sa lupa. Anim na raan at labing apat. Alam ni Lance na may labing walong likas na eksperto ang naninirahan sa napakalalim na lugar, ngunit hanggang ngayon ay wala pang likas na eksperto ang nakatokla sa kanya. Siyempre, hindi maaaring alisin ng isa ang posibilidad na natuklasan na nila siya, ngunit hindi lumabas at tahimik na pinapanood siya sa dilim, kaya sino ang nakakaalam? Unti-unti, kinagilap ni Lance ang kanyang daan patungo sa isang malaking guwang sa ilalim ng lupa, pumasok si Lance, walang mga ganid sa guwang na ito, ngunit mula sa mga kasangkapan dito, makikita na ang guwang na ito ay dapat tirahan ng isang napakalakas na likas na ganid, o posibleng pinuno ng isang mabangis na tribo. Sinamantala ni Lance ang kawalan ng sinuman at pumasok upang tingnan kung may matutoklasan. Sa dingding sa lukob, nakakita si Lance ng isang maliit na sekretong kompartimento, at binuksan ni Lance ang sekretong kompartimento. Wow! Nakita ni Lance ang higit sa sampung bagay na kasing laki ng itlog at hugis puso. Hindi naman, ito ay pusong bakal. Nanginginig si Lance sa loob. Napakadaling hanapin ito, hindi ba? Hindi talaga may ni Lance ang sorpresa na naramdaman niya nang makita niya ang higit sa sampung puso ng punong bakal, iniisip kung peke ba ang mga ito, napakadali para sa kanya na mahanap, napakaswerte ba niya. Hindi nagatubili si Lance na ikarga ang higit sa sampung puso ng punong bakal, at ang bag ay ligtas na nakatali sa baywang ng kanyang pantalon. Pagkatapos, maingat na lumabas si Lance sa lukab na ito. Tandaan ng URL, consho8.net. Ang bawat hakbang na ginawa ni Lance ngayon ay maaaring ang huling hakbang ng kanyang buhay. Sa makatuwid, si Lance ay kinakabahan din bilang impyerno. Gayunpaman, kahit na siya ay kinakabahan, siya ay kinakabahan lamang sa pag-iisip, at ang kanyang katawan ay hindi magkakaroon ng anumang mga tampok ng nervyos, tulad ng pagtaas ng tibok ng puso o anumang bagay, dahil siya ay wala ng buhay, walang pinagkaiba sa isang bato. Pagkalabas nila sa lukob, dumating siya sa isa pang daanan, at ang daanan dito ay tila dalawa o tatlong beses na mas malawak kaysa sa itaas, at naramdaman na niyang pumasok sa isang lagusan. May mga sulo sa mga dingding ng tunnel tungkol sa bawat limampung metro, kaya ito ay hindi masyadong madilim o masyadong maliwanag, at sa lahat ng dako ay tila napakatahimik. Sa loob ng puso ni Lance, isang boses ang nagsasabi sa kanya, nakuha mo na ngayon ang puso ng puno ng bakal, kaya bakit hindi ka magmadali at umalis dito, mas maaga kang umalis, mas malaki ang iyong pagkakataong mabuhay, kaya bakit? Huwag kang magmadali at umalis ka. Sa loob-loob na sinabi ni Lance, oo, kailangan kong umalis dito sa lalo madaling panahon, habang tumatagal ako rito, mas magiging mapanganib ito para sa akin, bukod pa, ang aking peking death cancelment state ay hindi maaaring mapanatili ng napakatagal, ito mayroon lamang isang oras ng pagpapanatili na kalahating oras, kapag lumipas ang kalahating oras, kung hindi ako aalis sa peking estado ng kamatayan, kung gayon ito ay magiging tunay na kamatayan. Gayon pa ang layunin ni Lance na bumaba ay upang hanapin ang matandang iyon ah, hindi para nakawin ang puso ng Iron Tree ah, ngayong hindi pa natagpuan ang matanda, paano siya aalis ng ganoon na lang? Bumaba na siya, aalis na lang ba siya ng ganoon? Si Lance ay sobrang gutay-gutay sa loob, ngunit siya ngayon ay umaaligid sa linya ng kamatayan sa bawat sandali, namamatay sa sandaling matagpuan niya ito. Sa sandaling ito, mahinang nakarinig si Lance ng mga boses sa kanyang harapan. Agad nagtago si Lance sa malapit na lugar para magtago. Gayunpaman, pagkaraan ng ilang sandali ay walang lumapit na pagtanto ni Lance na ito ay isang lukab sa loob nitong daanan niya. Idinikit ni Lance ang kanyang tainga sa batong dingding. Nang may narinig siyang tao sa loob, nagsalita siya. Sa tingin mo hindi ka namin nakita. Nagkakamali ka, ilang buwan ka nang pumupunta dito sa nakalipas na dalawampung taon, at sa tingin mo hindi talaga namin alam. Sabi ng isang ganid. Emf, kung gusto mong pumatay, pumatay. Sabi ng isang matanda, at narinig ni Lance ang boses na ito. Tuwang-tuwa si Tone sa loob, eksaktong hinahanap niya ang senior. Basta sasabihin mo sa akin ang totoong pakay mo, hindi kita mapapatay. Hahaha, <laughs> ang tunay na layunin. Bakit kailangan mong magtanong ng alam mo, ang tunay kong layunin sa pagbaba ay natural na makuha ang iyong pusong punong bakal? Tumawa ang matanda. Ang puso ng Iron Tree ay ang aming totem, at maglakas loob kang tumama sa aming totem. Ngumuso ang matanda, huwag na kayong magpanggap, ang dahilan kung bakit ang inyong mga ganid na tribo ay nakamit ang napakaraming likas na eksperto ay hindi dahil kayong mga ganid ay talagang likas na matalino, kayong mga ganid ay hindi gaanong matalino kaysa sa amin na mga normal na tao. Ang mga eksperto ay walang iba kundi ang katutuhanang kayo mismo ay gumagamit ng Iron Tree Hearts, anong totem, isa lang itong paraan para lokohin ang mga hamak na ganid. Fine, hindi ako makikipagtalo sa iyo, dahil sinabi mo na sa akin ang iyong tunay na layunin, pagkatapos ay magkakaroon ka lamang ng isang kamatayan. Hindi ko ipaalam sa mga tagalabas na ang ating ganid na tribo ay gumagamit ng mga pusong bakal bilang isang tulong sa paglilinang, kaya magkakaroon ka lamang ng isang paraan upang mamatay. Hahaha sige gawin mo na, bakit ka mag-aasar? Sabi ng matanda, Anong nagmamadali, bagamat sabik kang mamatay, gusto kong mabuhay ka, basta sabihin mo sa akin ang uri ng hypnotic technique na madalas mong gamitin sa aming mga ganid, I can spare your life. Mumisi ang matanda, huwag mong sayangin ang iyong lakas, hindi ko sasabihin sa iyo, at kahit nagawin ko, hindi mo talaga ako patatawarin. Huwag ka rin magdesisyon ng mabilis, bibigyan kita ng dalawang araw, pagkatapos ng dalawang araw kung hindi ka pa rin nakapagpapasya, wala na akong magagawa kundi ang dalhin ka sa paghahandog sa langit, sige, isipin mo sarili mo. Pagkasabi nyon, lumabas ang ganid sa kweba na nakahawak sa matanda at umakyat sa daanan. Biglang natakot si Lance, hindi alam kung matutuklasan siya. Ginagawa ang kanyang makakaya upang ihilig ang kanyang sarili sa pader na bato, nahulaan ni Lance na babalik ang ganid sa kanyang guwang, kaya hindi kailangan para sa kanya ang lugar kung saan nakatayo si Lance. Patawarin mo ako, ngunit nag-aalala pa rin si Lance na matuklasan siya. Papalapit ng papalapit ang mga yabag, at sa wakas ay unti-unting nalalayo. Nakahinga ng maluwag si Lance, ngunit syempre, inilalarawan lamang nito ang kanyang kaba, dahil hindi siya humihinga ngayon, kaya paano siya makahinga. Matapos makalayo ang mga yabag, agad na lumapit si Lance sa lukab na kinaroroonan ng matanda. Ah! Nagulat ang matanda nang makitang lumitaw si Lance, na para bang siya ay nag-ilusyon, hindi siya makapaniwala kung paano bumaba si Lance dito, imposible para sa isang likas na eksperto na hindi maramdaman ang kanyang presensya, maging ang kanyang tibok ng puso. Maririnig, pabayaan ang kanyang paghinga. Ngunit sa analaman ng matanda na si Lance ay walang pinagkaiba sa isang bangkay ngayon, isang bangkay lamang na nakakalakad. Gumawa ng shushing motion si Lance, na sinabihan ang matanda na tumahimik. Umakyat si Lance at kinalas ang mga tali para sa kanya, ang matanda ay lubhang nasugatan. Matapos tanggalin ang mga lubad, naglabas si Lance ng isang pilak na karayom at ipinasok din ito sa katawan ng matanda sa ilang lugar, na nagpapahintulot sa matanda na mapunta rin sa peking pagtatago ng kamatayan. Gamit ang isang kaway ng kanyang kamay, sinenyasan ni Lance ang matanda na sundan siya. Tahimik na sinundan ng matanda si Lance palabas ng bakanteng kwebo kung saan siya kinukulong, hindi maintindihan ng matanda kung bakit hindi pa siya nasumpungan ng likas na ganid ngayong nakalabas na siya sa bakanteng silid. Pagkatapos ay hinawakan ng matandang lalaki ang kanyang puso, nalaman lamang na wala siyang pintig ng puso at hindi humihinga, hindi makapaniwalang tumingin ang matanda kay Lance, naramdaman ng matanda na si Lance ay talagang napakahiwaga, at mayroon siyang napakaraming supernatural na paraan. Wala nang masabi si sa matanda ngayon, sa sandaling magsalita siya, maaaring marinig siya ng mabagsik na likas na dalubhasa na iyon, kaya maaari lamang siyang magtipto ng hindi gumagawa ng anumang ingay, at pagkatapos ay bumalik sa lupa ng isang layer sa isang pagkakataon. 6 na 15 Kinabahan din ng matanda hanggang sa lalamunan itong underground tunnel simula sa ika palapag at paakyat sa ika-25 palapag bawat palapag ay tinitirhan ng tatlong ganid na likas na eksperto A ah. Hakbang hakbang daan do ang umakyat Go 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 Bagamat nasa ilalim ng anim na palapag ang labing walong savage na likas na eksperto, ngunit, pagkatapos ng lahat, mayroon lamang tatlo sa bawat palapag, ang posibilidad na makatagpo ng tatlong ito ay medyo maliit pa rin. Dahil si Lance ay nakababa ng napakabagal, nangangahulugan ito na hindi mahirap umakyat, at halata na ang labing walong savage innate experts dito ay halos lahat ay naglilinang sa kanika nilang mga lukab. Sa wakas ay lumabas si Lance at ang matanda sa dalawampung palapag at nakarating sa ikalabinsyam na palapag. Mula sa ikalabinsyam na palapag, magkakaroon ng mas maraming ganid, karamihan sa kanila ay nasa antas ng Hare Krishna at Perfection, ang mabangis na tribong ito ay may hindi bababa sa isang daang ganid na umabot sa antas ng Hare Krishna at Perfection. Sinabi ni Lance, aalisin ko na ngayon ang iyong peking estado ng kamatayan, ngunit aabutin ng halos limang minuto upang mabawi, kaya sa loob ng limang minutong iyon, ito ang magpapasya kung mabubuhay tayo o mamamatay. Agad na sinabi ng matanda, no, don't lift my fake death state, once it's lifted, the momentum in my body is too obvious. Tumanggaw si Lance sa kanyang ulo, halos nakalimutan niya na ang matanda ay nasa likas na kaharian, kung itataas niya ang kanyang huwad na estado ng kamatayan, ang momentum ng kanyang kaharian ay magiging masyadong halata at siya ay matutuklasan ng mga ganid na likas na eksperto dito sa lalong madaling panahon. Agad na hinugot ni Lance ang mga pilak na karayom sa kanyang sariling katawan, habang ang mga pilak na karayom ng matanda ay hindi itinaas. Ang susunod na hakbang ay ang pinakamahalagang limang minuto. Ang limang minutong ito ay isang pagsubok sa buhay at kamatayan para sa kanilang dalawa. Ngayon, bahala na ang swerte ko, kung masama ang swerte ko at nakita ako ng isa sa mga ganid, kamatayan iyon, at sa limang minutong ito, magiging parang patay pa rin ako, na walang kapangyarihang makipaglap. Na walang kapangyarihang makipaglaban. Bago natapos ni Lance ang kanyang pangungusap, may mga yabag mula sa harapan ng daanan. Pupunta ako. Si Lance ay walang kapantay na nalulumbay, ano ngayon? Sinabi ng matanda, sa ganitong paraan. Good. Si Lance at ang matanda ay nagmamadaling pumunta sa kabilang direksyon. Gayunpaman, ang mga ganid sa likod nila ay tila naramdaman ang presensya ni Lance at agad na bumilis upang makahabol. Ito ay tunay na isang bahay na may tumagas, ngunit sa kritikal na sandaling ito, sila ay natuklasan ng isang hautiya na ganid. Nang malapit na silang mahuli, bigla nilang natuklasan ang isang patayong daanan, at agad na umakyat si Lance at ang matanda sa itaas na palapag. Mabuti na lang at hindi na naabutan ng mga ganid na humahabol sa kanila nang marating niya ang patayong daanan. Huminga ng malalim si Lance, walang oras para isipin ito ngayon, ang prioridad ay ang makaalis dito ng mabilis hanggat maaari, hindi nakakalimutan na may dala pa rin siyang isang dosina o higit pang iron tree heart sa kanyang baywang. Habang si Lance ay magpapatuloy na sa paglalakad, ang matandang lalaki ay umiling kay Lance at sinabing, nagkataon na may isang hukay dito, dito tayo magtago sandali at hintayin kang mabawi ang iyong lakas sa pakikipaglaban bago pumunta. Oh, mas sa ganoong paraan. Mabuti. Si Lance at ang matanda ay agad na nagtago sa hukay na iyon, at makalipas ang limang minuto, nanimbalik ang lakas ni Lance. Pumunta ka. Si Lance ay nagsimulang tumakbo ng mabilis sa lupa, kung nakatagpo siya ng mga ganid, papatayin sila at pagkatapos ay magpapasabog ng isang butas sa lupa upang ilibing sila, kung makatagpo siya ng maraming ganid, lumibot, ang mga daanan dito ay criss-cross, kaya hindi siya natakot nang hindi sila pagpapatawad. Sa ganitong paraan, pagkaraan ng halos sampung minuto, si Lance at ang matanda ay nakarating sa lupa. Nang makarating siya sa lupa, nakaramdam ng kaginhawaan si Lance, parang nakalabas na siya sa bilangguan. Let's go? It's not a good place to stay for long. Sabi ng matanda, at binuhat ni Lance ang matanda at tumaka sa malayo. Sa sandaling iyon, sa isang lukob sa isang lugar sa ikadalawamputlimang palapag sa ilalim ng lupa, isang eksperto sa Savage Innate ang nagbukas ng isang lihim na kompartimento sa dingding. Biglang natigilan ang mabagsik na likas na dalubhasa, at ang tanging dose-dose ng pusong puno ng bakal na natitira sa lihim na kompartimento na ito ay nawala lahat. Pao! Oh. Sigaw ng ganid na likas na ekspertong ito at agad na sumugod sa kinaroroonan ng matanda, nagmamadaling pumunta doon para makitang nawala na rin ang matanda. Narinig ng iba pang mabangis na likas na eksperto ang malakas na dagindong at tumakbo rin palabas. Chief, anong meron? Wala na. Sabi ng mabangis na pinuno na may maputlang mukha. Anong kulang? Nawala na ang lahat ng pusong bakal na iniwan ng mga ninuno, pati na rin ang matandang tao na kakahuli lang natin. Langit. Ang lahat ng mga ganid na likas na eksperto ay nanginginig sa takot, ito na ang nag-iisang dosenang pusong bakal na iniwan nila ah, ngunit ito ay ninakaw. Chase, hindi siya lalayo, kahit na tumakas siya sa Human City sa pagkakataong ito. Sigaw ng pinuno. Lahat ng labing walong ganid na likas na eksperto ay gumagalaw. Dinala ni Lance ang matanda sa isang burol, kung saan sabik na naghihintay si Bella Lee at Ben. Bella! Sigaw ni Lance nang makita niya si Bella. Namangha si Bella at Ben nang makitang si Lance ay hindi lamang nakabalik na buhay, ngunit na ibalik din ang matanda, si Lance ay masyadong masama para gawin iyon. Ngunit sa sandaling ito, biglang sinabi ng matanda, hindi mabuti, sa direksyon na iyon ng Green Mang Mountain, mayroong higit sa isang dosenang mga likas na eksperto na nagmamadaling lumabas. Ah, napakabilis ba nilang pinalayas? Nagulat din si Lance, hindi pa ito nakakalayo. Nagtataka ang matanda, hindi, kahit na tumakas ako, hindi ko magagawang paalisin ang lahat ng labing walong likas na master ng Savage Tribe. Humingi ng tawad na sinabi ni Lance, iyon, senior, sa totoo lang, ninakaw ko ang ilang pusong bakal, malamang nahanap na nila ito. Ah, hindi nakakagulat. Hindi makapaniwalang tumingin ang matanda kay Lance, talagang nagawa niyang nakawin ang Iron Tree Hearts. Ngayon ay sinusunda na nila tayo, ano ang dapat nating gawin, labing walong likas na eksperto ah, dudurugin nila tayo ng kaunti. Sabi ni Ben. Sinabi ni Lance, Senior, dumating na ang mga bagay-bagay, makakatulong lang ako sa iyo na pagalingin muna ang iyong mga sugat, pagkatapos ay akitin mo sila palayo, ang iyong kaharian, kahit na hindi mo sila matatalo, tiyak na wala kang problemang makatakas. Good. Hihintayin kita sa Starlang City, pagkatapos ko silang akitin, dalhin mo na rin ang apokong si Lina sa Starlang City, sabihin mo kay Lina na hihintayin ko siya sa bahay niya sa Starlang City. Hindi umimik si Lance at agad na Gina mo ang matanda, bagamat walang sapat na oras para pagalingin siya, may sapat na oras para makatakas siya. Wala pang kalahating minuto, natapos na ni Lance ang pagpasok ng ilang karayom at sinabing, Senior, dapat kang tumakas ngayon, ang mga karayom na itinusok ko sa iyo ay patuloy na mababawi ang iyong mga sugat habang tumatakas ka, ngunit dapat mong tandaan na huwag kalabanan ang mga ito, kailangan mo lang siguraduhin na makakatakas ka. Sa ito, labing walong likas na eksperto sa malayo, ay lumilipad sa direksyon na ito. Nakayuko ang matanda, nagbili ng matanda, ang apoko ay umaasa sa iyo, hihintayin kita sa Starling City. Pagkasabi nyo na agad na lumipad ang matanda sa malayo. Anim na raan at labing anim. Agad ding hiniling ni Lance kina Bella at Ben na pumasok sa isang peking estado ng kamatayan, at silang tatlo ay mabilis na umalis sa lugar at nagtago sa ilalim ng malaking bato. Gaya ng inaasahan, hindi nagtagal, tatlong mabangis na likas na eksperto ang dumating sa tuktok ng bundok, sinundan lang ang matanda na labin limang katutubo, at tatlo pa ang lumapit upang hanapin si Lance na tatlo. Gumapang ang tatlo ni Lance sa ilalim ng mga malalaking bato, ang tatlong ganid na likas sa tuktok ng bundok ay imposibleng mahanap, walang nakitang tao, agad na sinundan ang matanda. Hinintay ni Lance na lumipad ang tatlong ganid na katutubo na iyon bago lumabas na malaking bato sa ilalim ng lupa. Terra, sunduin natin ang apo ng matanda ngayon at pagkatapos ay pumunta sa Starling City. Sabi ni Lance. Tinanong ni Ben, Lance, ninakaw mo talaga ang puso ng Iron Tree. Kalokohan, ang hindi pagnanakaw ay magiging dahilan ng paglabas nilang lahat, huwag kang magsalita ng kalokohan, dahil kasama mo ito, natural na makakakuha kapag dating ng panahon. Salamat! Tuwang-tuwa si Ben, tila si Lance ay isang maaasahang tao, kung ito ay ibang tao, maaaring hindi nila ito gustong ibahagi sa kanya. Madaling bumalik si Lance at silang tatlo sa kubo na iyon ng matanda, kung saan ang babaeng tinatawag na Lina ay nag-aasa ng damo sa hardin ng gulay. Ah, Lance, nasaan ang lolo ko? Nakita ni Lina si Lance at abala sa pagtatanong. Lina, ang lolo mo ay pinalayas ng mga likas na eksperto ng Savage Tribe, hiniling niya sa akin na dalhin ka sa Starlang City, magkita tayo sa Starlang City, dapat alam mo ang iyong bayan sa Starlang City. Lance sabi. Ano? Lolo ko. Huwag kang mag-alala, hindi ganoon kadaling matrak ang lolo mo, dapat alam mo kung saan ang dati mong tahanan sa Akane City. Ako, hindi ko alam, narinig ko lang sa lolo ko, sa Akane City kami orihinal na tumira, ang dati naming bahay ay nasa labing walong green grass lane sa Akane City, hindi pa ako nakakapunta doon. Sige, alam mo na, hindi mahalaga kung nakapunta ka na o hindi. Agad na isinama ni Lance si Lina, gusto rin munang pakainin ni Lina ang mga baboy, si Lance ay hindi na kaimik, hindi na ako babalik, ano pa ang silbi ng pagpapakain sa mga baboy. Binuksan agad ni Lance ang kulungan ng baboy at hinayaan ang mga baboy, marami pang pagkain sa kabundukan, at sila ay magiging baboy ramo mamaya. Madaling kinuha ni Lance si Lina, gayon din si Nabela at Ben, at umalis sa mga bundok bumalik sa isang kalapit na lungsod. Pagdating sa lungsod, nadama ni Lance na ligtas siya, at iniisip kung ang matanda ay likas na hinabol ng mabangis na lalaki. Magpahinga tayo sa hotel na ito ngayong gabi at magtungo sa lungsod ng Starling bukas ng maaga. Sabi ni Lance. Mabuti. Starling City? Isa sa pinakamalaking lungsod sa Glazed Kingdom, ngunit syempre, ang Glazed Kingdom ay isang napakaliit na teritoryo kumpara sa Yanhuang Empire, isang lugar ng mga bomba. Kinagabihan, tinawag ni Lance si Ben sa kanyang silid. Kinuha ni Lance ang dalawang pusong bakal at sinabing, ito ay para sa iyo na ibahagi. Salamat! Pasasalamat na sabi ni Ben, naisip niyang bibigyan siya ni Lance ng isa, ngunit hindi niya inaasahan na bibigyan siya ng dalawa. Sige, bumalik ka. Para naman sa Starling City, ayos lang na ikaw ang magdesisyon kung pupunta ka o hindi. Nag-isip sandali si Ben at sinabing, kung ganoon, hindi ako pupunta, babalik muna ako sa Yanhuang Empire. Mabuti, magkakaroon ako ng pagkakataon na makita ka muli sa pagbabalik ko sa Yanhuang Empire sa ibang araw. Sige. Masayang lumabas si Ben sa silid ng hotel kung saan tinutuluyan ni na Lance at Bella. Pagkaalis ni Ben, abala si Bella sa pagtatanong, bakit mo siya binigyan ng dalawang iron Tree hearts ah, ipinagpalit mo ang iyong buhay para dito. Bale, total dalawang iron three hearts na ang nakuha ko, bigyan ko siya ng dalawa at may natitira pa akong sampu. Kapag pumunta ako sa Akane City, bibigyan ko pa ang matanda ng apat, tapos may six pa ako. Umalis. Ah, ang dami mo talagang nakuha. Walang naramdaman si Bella nang makita niyang si Lance ay nakakuha ng higit sa sampung iron tree hearts, at naisip na si Lance ay nakakuha lamang ng ilan at ibinigay ang kalahati ng mga ito sa si Ben, na halatang hindi patas kay Lance. Paano mo ginagamit ang iron tree hearts? Tanong ni Bella. Kumain ka kaagad, ang puso ng Iron Tree ay tumubo sa Iron Tree sa loob ng apat hanggang limang daang taon, mayroon na itong epekto ng isang elixir, kaya naman ang Iron Tree Heart ay maaaring tumulong sa paglinang ng martial arts realm. Daan-daang taon, ang Iron Tree Heart ay itinuturing na isang elixir plant, na sumisipsip ng asensya ng hindi mabilang na araw at buwan. Sabi ni Lance. Inilagay ito ni Bella sa kanyang bibig, ngunit hindi siya kumaget. Kumain ka na, ano pang hinihintay mo? Ngunit ito ang ibinigay mo sa iyong buhay, at wala akong ginawa para kainin ang iyong puso ng iron tree na ganito, ang aking konsensya ay nababagabag. Sabi ni Bella. Huwag kayong magpakatanga, lahat kayo ay akin, ano pa ang silbi ng pagkain ng iilan sa aking pusong bakal, bukod pa, sa anim na pusong bakal na nakuha ko, tatlo sa kanila ang ibibigay ko sa inyo upang magamit, pagkatapos. Binigyan siya ni Elsa ng dalawa kaya ako na mismo ang gagamit ng isa. Ah, isa lang ang gagamitin mo? Ha. Dalawa sa kanila ang Ben at mas ginagamit ang mga ito kaysa sa iyo. Sabi ni Bella. Ayos lang, hindi ganong epektibo ang Iron Tree Heart kapag ginamit sa akin, siguro kukuha ako ng dalawa para tulungan ako sa pagbreak sa isang level, pero ang parehong dalawa ay magbibigay daan sa iyo na makalusot sa apat o limang antas, o higit pa. Kung mas mataas ang kaharian, mas mababa ang bisa ng tulong, kung hindi para sa kapakanan ng pag-uwi sa loob ng ilang buwan, hindi ako magiging handa na gamitin ang pusong punong bakal, mas makatuwirang magbigay lahat ng ito sa iyo at itaas ka sa panloob na tarangkahan, o maging sa hauti Sabi ni Lance. Labis na naantig si Bella kaya lumapit siya kay Lance at niyakap siya, ibinaon ang kanyang ulo sa dibdib ni Lance. Ngumiti si Lance. Matipid itong ginamit ni Lance dahil siya ngayon ay muling naglilinang, sandali na lamang bago siya makatuntong sa likas na kaharian, hindi tulad ni at Elsa, kung hindi nila ito nataman, sila maaaring hindi makamit ang innate o kahit na hauti sa kanilang buhay. Kaya, ano ang silbi ng Lance na maging malakas sa kanyang sarili habang ang kanyang pamilya ay napakahina, kaya hayaan na lamang si at Elsa na gamitin ang Iron Tree Heart ng higit pa, kukuha lang ng isa si Lance. Dumampot si Lance ng puso na punong bakal at sinabing, sabay-sabay tayong kumain ng isa. Mabuti! Kinagat ito ni Lance at pinindot, ang puso ng bakal na puno ay malutong, medyo parang kumakain ng gherkin. Sa panghihinayang ni Lance, ang pagkain ng pusong bakal na puno ay walang lasa, kahit na parang kumakain ng gherkin, mas masahol pa ito kaysa sa gherkin. Gayon pa man, natapos pa rin itong kainin ni Lance, kasing laki ng isang itlog, at isa o dalawa lang ito. Pagkatapos nito, nagtanong si Bella, gaano katagal bago maging epektibo? Depende ito sa antas ng pagsipsip ng bawat tao, ang ilang mga tao ay nangangailangan ng isang buwan upang maabsorb ito, ang iba sa isang araw o dalawa, tama, tapusin ang pagkain, maghugas at matulog. Kinaumagahan, nang magising si Lance, nalaman niyang nakatuntong na siya sa yumaong Houtian Realm. Wow! Medyo obvious ang effect ng engravings ko, hihihi. Ngumiti si Lance, late Houtian. Nagising din si Bella, nakita ni Lance na nakapasok na si Bella mula sa gitnang yugto ng panlabas na tarangkahan, hanggang sa kumpleto na sa labas ng tarangkahan. Bella, ang iyong martial arts realm ay umabot na sa outer gate perfection. Anim na raan pito. Ah! Nagulat si Kay Lily. Ano naman sa'yo? Nasa late house lang ako, hindi ako tulad mo, outer gate ka, mas mababa ang kaharian, mas maganda ang epekto, kapag halos tapos ka nang mag-absorb this time, take dalawa pa, ay, sigurado akong mas mabilis kang makakalusot sa inner gate, o kahit sa house Ma'am! Tuwang-tuwang tumango si Bella. Sinabi ni Bella, hindi nakapagtataka na si Ben ay napromote ng napakabilis sa martial realm sa nakalipas na kalahating taon, sa pagkakataong ito ay binigyan mo siya ng dalawang Iron Three Hearts, natatakot akong pumasok siya sa Houtian Realm. Nakuha niya ang Iron Three Hearts na binigay ko sa kanya, ito na rin ang chance na sa kanya, sige, bumangon ka na, ay escort natin si Lina sa Starling City. Pagkatapos ng almusal, isinama ni Lance at Bella si Lina at sumakay ng eroplano patungong Starling City, darating ang eroplano pagkalipas ng mga ilang oras. Ang glazed country na ito ay talagang isang maliit na bansa, at ito ay halos palaging isang ilang oras sa pamamagitan ng eroplano upang pumunta mula sa isang lugar patungo sa isa pa. Lina Lagi mong pinangarap na makapunta sa isang malaking lungsod, sa pagkakataong ito, natupad na ang iyong hiling, maaari kang manirahan sa isang malaking lungsod. Sa eroplano, ngumiti si Lance kay Lina. Namula si Lina, kanina pa siya sumisigaw na pumunta sa malaking lungsod para maghanap ng lalaki, pero sa pagkakataong ito, pupunta talaga siya sa malaking lungsod. Makalipas ang ilang oras, dumating ang tatlong tauhan ni Lance sa Starlang City. Master, punta ka sa Greengrass Alley. Haole! Diretso ang taxi sa tatlong land sa Greengrass Alley. Pagdating nila sa Greengrass Alley, nalaman nilang isa itong napaka-klasikal na lumang kalye. Pagkaraan ng ilang sandali, nakita nila ang no. Labing walo ng Greengrass Lane, na isang medyo malaking lumang mansyon na may saradong pinto at tinutubuan ng mga damong matagal ng hindi tinitirhan. Lina? Ito ang lumang tahanan ng iyong ninuno. Oh, pumasok ka na. Pagpasok sa mansyon, mas matangkad sa tao ang mga damo sa loob. Kuya Lance, kailan darating ang lolo ko? Nag-aalalang tanong ni Lina. Huwag kang mag-alala, siguradong hindi makakarating ang lolo mo sa ng eroplano, kaya hindi ganoon kabilas, apat o limang araw pa yata, o mas matagal pa, matyaga lang tayong maghintay dito. Oh, Sige, sabay tayong maglilinis ng mansyon na ito, at dito ka natitira mula ngayon, hanggang sa bumalik ang lolo mo, at magmukhang tahanan. Good. Si Lina ay masigasig at agad na nagsimulang magtrabaho. Sa tulong ni Lance at Bella, inabot ng dalawang araw ang paglilinis ng mansyon, kahit ang mga sirang tile ay naayos na, ang natitira na lang ay bumili ng ilang kasangkapan, umupa ng ilang manggagawa para kumpunihin at pintura ito at iba pa. Sa pagkatapos ng isa pang dalawang araw, ang lahat ay tapos na, at ang lugar ay sa wakas ay handa na para sa mga tao na manirahan dito. Si Lance at ang kanyang tatlong tauhan ay apat na araw nang naghihintay dito, at ang matanda ay hindi pa bumabalik sa loob ng apat na araw na iyon. Medyo nag-alala din si Lance sa loob, total, ang labing malungganid na likas na eksperto ang humahabol sa kanya, kaya siguro talagang hinabol sila para patayin siya. Maayos naman si Lina noong una, ngunit pagkatapos ng maraming araw na hindi nakikitang bumalik ang kanyang lolo, lalo siyang nabalisa at naupo sa bulwagan ng walang sabi-sabi. Sa umaga ng ikalimang araw, sinabi ni Lance, Lina, gusto mo bang mamasyal? Ayoko na, gusto kong maghintay dito sa pagbabalik ni lolo. Ayos lang, sasama ako kay Kayla. Sige, magluluto ako ng tanghal iyan at hihintayin ko kayong bumalik. Hindi tumanggi si Lance, ang lina na ito ay napakahusay na magluto, at nakakatipid sa pangangailangan na pumunta sa isang restaurant. Naglakad sa kalye si na Lance at Bella. Limang araw, kasama ang oras bago tayo dumating sa Starling City, pito o walong araw na ang nakalipas, at si Lina na kanyang lolo ay hindi pa bumabalik, maaaring may nangyari talaga. Sabi ni Bella. Naku, hindi ko alam, sana ay ayos lang siya at makabalik siya ng ligtas. Bumantong hininga si Lance, kung talagang namatay ang matandang iyon, medyo kaawa-awa ang kanyang apo sa kanyang sarili, nakatira siya sa bundok at ay walang karanasan sa buhay lungsod. Naglakad-lakad si Lance at Bella sa mga kalye at bumili ng ilang gamit bago bumalik sa mansyon sa Green Grass Lane. Nang si Lance ay halos nasa Green Grass Lane, biglang itinuro ni Bella sa malayo at sinabing, may mga ganit doon. Ipinikit ni Lance ang kanyang mga mata at nakita nga ang ilang mga ganid na lumulukso sa rooftop sa dulong bahagi ng Greengrass Lane, na parang naghahanap sila sa buong lugar. Nakahanap na ang mga ganid dito, ibig sabihin bumalik na si Lina na lolo niya, dali, bumalik ka na. Mabilis na nakarating si Lance sa mansyon, at sigurado, nakita ni Lance ang matandang lalaki na nakatayo sa bulwaga na may pagod at haggard na mukha. Lance, bumalik ka na. Abala ang matanda nang makita niya si Lance, kung hindi bumalik si Lance, kailangan niyang tumakas muli. Nang walang sabi-sabi, agad na inilabas ni Lance ang pilak na karayom at inilagay ang matanda sa isang peking estado ng kamatayan. Phew! This shouldn't be found now. Huminga ng malalim ang matanda, na para bang makakapagpahinga na siya. Sabi ni Lance, Senior, bumalik ka na. Huwag mong sabihin yan, malapit na akong mag-collapse matapos kong habulin ng mga ito hanggang dito, kapag hindi mo ako babalik at tulungan akong makatakas, tatakbo na naman ako, kung hindi, matatapos ako kung maghanap sila mamaya. Huwag kang mag-alala, wala ka nang natitirang hininga ngayon. Just to be on the safe side, mas mabuting magtago ako sa seller, at ikaw din, sa seller. Sige! Agad na sinundan ni na Lance at Bella ang matanda at nagtago sa cellar sa likod bahay, isang cellar na hindi nakita ni Lance dito nitong mga nakaraang araw, napakalihim ito. At ang dating tahanan ng matanda ay narito. Kaya napakalinaw, maliban ngayon ang cellar ay napakabasa at marumi sa loob. Sa lupa, hindi nagtagal, isang mabagsik na likas na eksperto ang lipad sa harapan ng bulwagan ng mansyon na ito. Laking gulat ni Lina nang makita niya ito, ang pangit na ganid, parang duwende, kung tutusin ay mas pangit pa sa duwende dahil ang mga mukha nila ay parang papel. Hindi pinansin ng ganid si Lina, bagkus ay naghanap siya ng iba, at nang makita niyang wala ng iba, doon na siya tumalon palayo sa mansyon at tumungo sa susunod na lugar ng paghahanap. Ang tatlong tauhan ni Lance ay hindi nagmamadaling lumabas ng cellar hanggang sa hapon, malamang na nakaalis na ang mga ganid na likas na eksperto. Phew! It should be safe. Sabi ng matanda sabay hinga ng malalim. Talagang aalis ang mga ganid kung hindi nila mahanap, mahahalata sila dito total hindi naman sila magtatagal dito. Sabi ni Lance. Paglabas ng bodega ng alak at sa bulwagan, nagluto si Lina ng malaking pagkain na naghihintay sa kanila para sa hapunan. Lolo, nakahanda na ang hapunan. Haha. -ha. Tumawa ang matanda nang makita niya ang alak sa mesa at sinabi kay Lance, "Malaking kamalasan, gusto kong uminom kasama ka ngayong gabi." Gustong tumanggi ni Lance, ngunit naisip niya, kung hindi siya pumunta para makagambala sa mga ganid na likas na eksperto sa pagkakataong ito, kung gayon ang lahat ng Lance ay namatay na, kaya hindi makakalimutan ni Lance ang malaking pabor na ito. Sige, samahan mo ako hanggang dulo. Sabi ni Lance. Anim na raan at labing walo. Noong gabing iyon, nalasing si Lance at ang matanda at talagang hindi na bumalik ang mga ganid na iyon. Kina-umagahan, gising na si Lance at gising na rin ang matanda. Kuya Lance, magandang umaga. Good morning, senior. Hindi ka na rin makakabalik sa bundok, dito na lang ako magsasorry. Haha, -ha, ayos lang. Anyway, 20 years na akong tumira sa kabundukan, oras na para bumalik sa syudad, hindi na pwedeng manatili si Leiner sa bundok habang buhay, ang sarap bumalik. Sa bahay ngayon, ito ay mas mahusay kaysa sa naisip ko. Naglabas si Lance ng apat na puso ng Iron Tree at sinabing, Senior, kunin mo itong apat na puso ng Iron Tree. Ah, napakarami. Nagulat ang matanda, biglang naglabas si Lance ng apat na Iron Tree Hearts ah. Ang halaga ng apat na Iron Tree Heart na ito ay malamang na sapat upang bilhin ang lungsod na ito, o marahil, imposibleng masukat ang kanilang halaga. Sa katunayan, ang puso ni Lance ay sumasakit at sumakit din sa loob, itong apat na puso na puno ng bakal, kung patuloy niyang ibibigay ang mga ito kay Bella para gamitin, malaki ang pagkakataon na si Bella ay makatuntong sa Houtian Realm. Senior, ito ay sa iyo? Truth be told, mayroon pa akong anim na sarili ko, iyong ben noon pa, binigay ko sa kanya ang dalawa, iyon lang ang kabuuan. Ah? Nagnakaw ka talaga ng labindalawang puso ng punong bakal sa mga ganid, hindi nakakapagtaka na ang mga ganid na iyon ay baliw para habulin ako, kung hindi dahil sa mixing paan ng mga ganid na iyon at sa likas nilang gun, hindi ako makakabalik. Ang! Haha, naghihirap si senior, dahil na-distract mo sila kaya malaya akong makapaghintay para sa iyo dito gaya ko ngayon, itong apat na pusong bakal, karapat dapat ka, tanggapin mo sila. Medyo humihingi ng tawad ang matanda at sinabing, "Kung gayon, hindi ako magalang." Hindi kailangang maging magalang. Ang matanda ay hindi hangal, paano siya magiging magalang para sa isang bagay na napakahalaga? dalawampung taon na siyang gumugol sa mga bundok sa paligid ng Savage Tribe para sa pusong punong-punong bakal na ito, at ngayon ay nakuha na niya ito sa wakas. Ngunit ito ay hindi sa kanyang mga kamay. Ngunit si Lance ay bukas-palad din na iniwan siyang apat sa kanila, at kung sino man iyon, malamang na malayo na siya. Ang sabi ng matanda, labindalawa lang ang kabuuan mo, pero binigyan mo ng dalawa ang batang iyon na nagngangalang Ben, hindi ba't malaki iyon, walang kontribusyon ang batang iyon, itinaya mo ang iyong buhay para nakawin itong punong bakal. Heart Underground? And I also risked my life to distract those hunting savages, and what he did, to be able to get to, isn't it a bit too good for him? Sinabi ni Lance, Senior, hindi masasabi iyan, kung hindi dahil sa kanya, hindi ko malalaman na nag-e-exist ang Iron Tree Heart dito, pagkatapos ay nawala ang lahat. Sige! Ngumiti ang matanda, ang apat na Iron Tree Heart na ito ay sapat na para tulungan ako sa pagsulong ng isang antas, na nagpapahintulot sa akin na maabot ang innate perfection, hihihi. Baka sa mga mata ng matanda ang matinding pananibik, ngayong siya na ay umabot na sa nakakap na estado, hindi na siya makasulong pa ng kalahating punto, hanggang sa siya ay namatay. Sa likas na antas, ang bawat layer ng kaharian ay napakahirap na itaas, ang antas ng kahirapan ay imposible para sa mga hindi nakaranas nito na malaman. Ngumiti si Lance, naabot na rin ni Lance ang late innate level sa kanyang nakaraang buhay. gayon Gayunpaman, si Lance ay naging napakaswerte dahil nagkaroon siya ng pagkakataon na makakita ng pader na bato na may markang iniwan ng isang malakas na tao sa panahon ng labanan, ang markang ito ang lubos na nakinabang kay Lance. Ang marka ng talim na ito, marahil ay matagal na ang nakalipas, nang ang isang napakalakas na lalaki ay nakipaglaban sa iba, hindi maliit. Pusong naiwan sa mga ordinaryong tao, kahit na sa mga taong may mahinang talento, ang blade mark na ito ay hindi espesyal, ngunit sa mga taong may mataas na talento, kahit na ito ay isang blade mark, naiintindihan nito ang layunin ng labanan ng marami, maraming eksperto pati na rin ang potensyal ng kaharian. Dumating si Lance sa silid, nakatayo na rin si Bella, nakita ni Lance na ang martial arts realm ni Bella ay tumaas ng isa pang antas, na umabot sa outer gate great perfection. Bella, ang isang iron tree heart na huli mong kinuha ay patuloy na hinihigop nitong mga nakaraang araw, at ngayon ay nasira mo na ang isa pang layer. Mumiti si Lance. Bueno, hindi ko inaasahan na ang puso ng iron tree ay magbibigay daan sa akin na makalusot sa tatlong magkakasunod na antas. Masaya'ng sabi ni Bella, sa loob ng pito o 8 araw, mula sa gitnang yugto ng panlabas na tarangkahan, lahat ng paraan sa pagkumpleto ng panlabas na gate, ito ay talagang cool. Outer gate ka? Kaya natural na malakas ang potency mo, pero hindi na ako gaanong potent, so the same iron tree heart na gagamitin mo, nabasag sa tatlong magkasunod na level para gamitin ko. It's isang level lang. Tapos, ang huling iron tree heart na kinuha ko, tapos na ba itong sumisipsip? Tanong ni Kay Lily. Dapat ay tapos na itong sumipsip at maaari mong kunin ang pangalawa. Sabi ni Lance. Si Lance ay naglabas ng isang puso ng iron tree mula sa kanyang katawan at dinala ito kay Bella upang ipagpatuloy ang pagkuhan nito. Matapos kunin ang isang ito, tatlo na lang ang natitira sa kanya ni Lance, dalawa sa mga ito ay para kay Elsa, at isa, na patuloy na ibinigay kay Bella. Kung gayon hindi ka nakakuha ng marami sa iyong sarili. Ito ay itinaas lamang ng isang antas. Sabi ni Bella na medyo nahihirapan. Ayos lang, maya maya lang kaya kung pumasok sa katutubo, bakit sasayangin, pero itong Iron Tree Heart ay hindi ganoon kadaling makuha, this time we're in luck, it's absolute luck. You have to think about it, that matandang lalaki, dalawampung taon siyang naghintay para lamang sa mga pusong bakal na ito, dalawampung taon para sa ilang pusong bakal na puno, ipinapakita nito kung gaano bihira ang bagay na ito. Kaya, ang bagay na ito ay higit na mahalaga sa iyo kaysa sa akin. Sa akin, ito ay hindi hihigit sa google ng kaunti pang oras. Ngunit para sa iba, ang pag-google ng dagdag na dalawampung taon ay maaaring hindi pa sapat upang umaban sa susunod na antas, hindi isang bagay na maaaring ipagpalit para sa oras. Honey, maliban sa para kay Elsa? 'Yung natitira pang dalawa, mas maganda kung may kanya-kanya tayo. Anyway, wala akong pakialam kung malakas ako o mahina kapag nasa tabi mo ako. Kung hindi, hindi ko kaya." "Kumain ka na." Sabi ni Bella. "Sinabi ni Lance, kumuha ka pa ng dalawa, malamang na pumasok ka sa Hautian, mas mahalaga ba para sa iyo na pumasok sa Hautian kaysa sa akin na tumapak sa Hautian perfection mula sa yumaong Hautian?" Kukunin ko isa pa at ako ay nasa katapusan ng aking buhay ngunit ikaw pagkatapos kumuha ng dalawa ay makakaalis na mula sa labas ng tarangkahan hanggang sa mga unang araw Isipin mo ang iyong sarili kung alin ang mas makatuwiran ngayon na natutunan ko na ang Oyayi, wala nang karibal para sa buong klase ng Howtian, at kahit na makapasok ako sa Howtian perfection, magiging pareho pa rin ang resulta at hindi ako maaaring maging karibal sa sinumang likas na eksperto bago ako tumuntong sa likas. Anyway, sige. Noon lang nagustuhan ni Bella na kainin ang pangalawang puso ng Iron Tree. Pagkatapos kainin ng pangalawang Iron Tree Heart, kinabukasan, si Bella ay pumasok mula sa Outer Gate Great Success hanggang sa Inner Gate Middle. Wow! Napakabilis ng Diyos! Natuwa si Bella, isa lang itong habang patungo sa langit. Tai Shoksen, sobrang unorthodox talaga ah. Ang ganitong uri ng bagay, kung alam ng iba na si Lance ay mayroon pa ring tatlo sa kanya, ang lahat ng mga likas na eksperto ay malamang na magseselos at darating upang kunin sila. Sa sandaling ito, sa basement ng mansyon na ito, ang matandang iyon ay naglabas ng apat na puso na puno ng bakal at nilamon silang lahat ng sabay-sabay. Anim na raan at labinsyam. Pagkatapos kumain, ang matanda ay nanalangin at sinabi, sana ang apat na pusong bakal na ito ay payagan akong makahakbang sa likas na pagiging perpekto, pagpalain ng Diyos. Pagkasabi noon ay pumasok agad ang matanda sa isang saradong estado. Nais ng apat na iron three hearts na masira mula sa huli na innate hanggang innate perfection, maaaring hindi ito isandaang porsyento, maaaring hindi, marahil ito ay gagana, ito ay nakasalalay sa kalooban ng mga langit. Sinabi ni Lance kay Bella, pagkatapos mong ma ang lahat ng epekto ng panahong ito, at pagkatapos ay kunin ang pangatlo, malamang na makapasok ka sa Houthian Realm, Bella, congratulations in advance, hehehehe. <laughs> ito ang iyong isinakripisyo ang iyong sarili upang matupad ako, kung kukunin mo ito, magagawa mong lahat na tumuntong sa Houthian Great Perfection. Kung kukunin mo ang lahat ng anim sa mga nauna, maaari ka pang tumuntong sa yugto ng Early Innate. Sabi ni Bella. Bagaman ito ay nagpapahintulot sa akin na humakbang sa katutubo, ikaw, ikaw ay nasa ng yugto, parin ng outer gate, at kailangan mong lumpas sa hautiya ng mag-isa, natatakot ako na aabutin ng sampung taon. O kahit na mas matagal pa. Ako naman, kahit hindi kunin ang puso na puno ng bakal, makakabalik ako sa katutubo sa loob ng isang taon, sa tingin mo ba kailangan kong ipagpalit ang iyong sampung taong merito para sa aking pagtungtong sa katutubo? Kalahating taon na ang nakaraan. Kahit na tumuntong ako sa likas na kalangitan, hindi ko magagawang gumanap ang pamilyang Harrison kung babalik ako sa Yanhuang Empire ngayon. Bukod pa, mas gugustuhin kong umasa sa aking sarili na gumawa ng isang pambihirang tagumpay pagkatapos ng lahat. I'm cultivating for the second time, and if I'm still relay on such speculative methods the second time, I feel insulted inside by my talent. Well, asawa, salamat Halika, matandang mag-asawa, ano pa ba ang silbi ng pagpapasalamat? Namula ang magandang mukha ni Bella. Sa susunod na linggo, hindi umalis sina Lance at Bella, nakatira pa rin sa mansyon na ito. Ang matandang iyon ay nasa pag-iisa mula noong huling beses na kumuha siya ng apat na puso ng punong bakal, at hindi umalis sa gate sa loob ng isang linggo, hindi alam kung naabot na niya ang innate perfection, ngunit sana ay magtagumpay siya sa pagkakataong ito, pagkatapos ng lahat. Dalawampung taon na siyang nagbabantay sa paligid ng Savage Tribe. Pagkaraan ng isang linggo, ang pangalawang puso ng Iron Tree na kinuha ni Bella ay ganap ding nasisipsip. Matapos ma ang lahat, si Bella ay pumasok sa huli na Inner Gate. Pagkatapos, patuloy na hinayaan nila ang si Bella na kunin ang ikatlong puso ng Iron Tree. Isang araw pagkatapos makuha ang ikatlong Iron Tree Heart, si Bella ay pumasok mula sa huling bahagi ng Inner Gate hanggang sa Great Perfection ng Inner Gate. Ang susunod na hakbang ay ang pag-asa na makatuntong sa Houtian Realm pagkatapos ng pag ng ikatlong klase na Iron Tree Heart. Si Lance ay napuno ng pag-asa at kaba, umaasa na si Bella ay magiging isang eksperto sa hautiyan sa isang iglap. Inaasahan din ito ni Bella. Sa sandaling ito, naramdaman ni Lance ang pagluwag ng kanyang kaharian, na para bang malapit na siyang makapasok. Bella, isasara ko saglit ang pinto, pakiramdam ko masisira na ako. Ah, hindi mo man lang kinuha ang puso ng Iron Tree. Natarante si Bella Lee. Tumawa si Lance, hindi, sa pagkakataong ito ay sarili kong tagumpay, wala itong kinalaman sa puso ng puno ng bakal, isasara ko ang pinto. Agad na pumasok si Lance sa closed door state, at makalipas ang halos kalahating araw, si Lance ay nasa labas ng closed door. Si Lance ay nakalusot mula sa huli na Houtian, hanggang Houtian complete. Yay! Ang puso ni Lance ay nasa sabik, hindi niya kinuha ang Iron Tree Heart, ngunit nakalusot din siya sa isang kaharian, napakagandang sorpresa. Siyempre, masasabing ito ay makatwiran, kung tutusin, si Lance ay hindi pa nakapasok sa gitnang yugto ng hautian mula noong apat na buwan na ang nakalipas. Sa London City mula sa Martial Arts Academy at si Angus ay nagpadala ng isang tao upang patayin si Lance, si Lance ay hindi inaasahang nakalusot sa kalagitnaan ng haotiyan nang siya ay malapit ng makipaglaban sa dalawang haotiyan na perfectong eksperto. Mula noon hanggang ngayon, higit sa apat lumipas na ang mga buwan, at sa loob ng apat na buwang iyon ay hindi nakalusot si Lance sa isang kaharian, kaya makatwira na makapasok siya sa Houtian perfection sa sandaling ito nang lumabas si Lance sa silid, si Bella ay abala sa pagtatanong, "Hobby, kumusta na?" "Bella, nakalusot na ako sa Howtian Perfection, hehe." <laughs> "Wow, nakalusot ka kahit hindi kinuha ang puso ng Iron Tree, hindi ba't kapareho iyon ang pagliligtas ng isa?" "Masayang sabi ni Bella." "Oo, buti na lang at hindi ko kinuha ang pangalawa, kung hindi, sayang." Pagdiriwang ni Lance Lumabas na ang matandang iyon sa gate, pinakiusapan kanyang uminom ng tsaa. Mabuti. Dumating sila sa isang pavilion sa patio ng mansyon, kung saan ang matanda ay masayang umiinom ng tsaa. Lumakad si Lance at abalang sinabi, congratulations, senior, sa iyong promosyon sa innate perfection. Hahaha, munting kaibigan, huwag kang magalang, halika, uminom ng tsaa. Mabuti ang kalooban ng matanda. Naramdaman din ni Lance na ang aura ng matanda ay naging mas malakas, at kung ang matanda ay nakaharap muli sa mga ganid na likas na iyon sa sandaling ito, hindi siya dapat matakot sa kanila. Wala sa mga mabagsik na likas na iyon ay likas. Ngayon na sa wakas ay nakatungtong na ang matanda sa innate perfection, tila tumaas na malaking margin ang kanyang buong katayuan. Lance, hindi ka rin masama tumuntong sa innate perfection, napakabata mo pa, mayroon kang magandang kinabukasan. Tumawa ang matanda. Haha, ha, sana. Senior, ang tagal na kitang kilala, hindi ko pa natatanong ang pangalan mo. Sinabi ng matanda, ang pangalan ko ay Yuan Ling. Senior Yuan Ling, maraming araw na kitang inistorbo, dapat na tayong umalis. Sabi ni Lance. Malapit ka nang umalis, Medyo matagal na akong nakatira dito, kaya oras na para umalis. Kinakalkula ni Lance na malapit na sa apat na buwan mula noong umalis siya sa Yanhuang Empire, at sa isa pang buwan, si Lance ay kailangang bumalik sa Yanhuang Empire upang pigilan si Sarah sa pag-injection ng euthanasia. Ito ay isang bagay na hindi malilimutan ni Lance. Sige, Lance, kung pupunta ka sa Liuli Kingdom sa hinaharap, Hanapin mo ako dito, dapat ay dito na ako permanenteng mananatili. Sa hinaharap ay pupunta ako sa Liuli Kingdom at maglilingkod sa bansa. Ang Liuli Kingdom ay mahina at ay madalas na binubuli ng ibang imperyo. Bilang isang mamamayan ng kaharian ng Liuli, dapat akong maglingkod sa bansa. Ngumiti ang matanda, masasabi ni Lance na ang matandang ito ay dapat na nakapasok sa innate perfection, kaya tumaas ang kanyang kumpiyansa at siya gustong lumaban muli, handang gumawa ng malaking splash. Good. Kung pupunta ako sa Glazed Kingdom, hindi ko makakalimutang pumunta at maabyutin ang senior, Palem. Palem. Umalis si Lance at Bella sa mansyon ng matanda. May isang buwan pa bago matapos ang limang buwan, kaya kailangan ba nating bumalik sa Yanhuang Empire ngayon din? Tanong ni Bella. Sinabi ni Lance, hindi, bago ako bumalik sa Yanhuang Empire, gusto kong lumihis at pumunta sa Marshall Island. Ang Liuli Kingdom ay isa ring isla na bansa at hindi ito kalayuan sa Marshall Island, kaya bakit hindi pumunta sa Marshall Island muna at hanapin si Elsa? Well, fine hindi pa ako nakakapunta sa Woolen Island. Naglakad sa kalye si Lance at Bella, handang tumungo sa Marshall Island. Hoy, napakasikip doon sa harap, napakaraming malalakas na martial arts practitioner. Naglalakad si Lance sa isang kakaibang kalye nang bigla niyang nakita ang isang klasikong teahouse, at ngayon ang harapan ng teahouse ay napapaligiran ng napakaraming malalakas na tao. Mula sa inner, Houtian, at maging sa innate realms. Sa pangkalahatan, medyo kakaiba na makita ang napakaraming martial arts practitioners na nagtitipon sa ganitong uri ng kalye. Ang ganitong uri ng modernong kalye ay mayroon pa rin pinakamaraming ordinaryong tao, at hindi ko hindi ko alam kung anong klaseng excitement ang makikita doon. Umakyat si Lance, ang tea house na ito ay tinawag na World's First Tea. Sa sandaling ito, sa harap ng gusali ng World's First Tea, isang paunawa ang ipinaskil. Naghahanap ng pribadong medikal na dalubhasa upang iligtas ang isang buntis sa panganak, sino man ang makapagliligtas sa buntis na babaeng ito sa panganganak ay lubos na pasasalamatan ng Glazed Kingdom. 620 kaya ikaw ay isang doktor na naghahanap, hindi ka pupunta sa ospital kung ikaw ay may sakit, huwag mong sabihin sa akin na walang anumang mga ospital sa Glazed Kingdom. Sabi ni Lance. Kaya lang paano maakit ang atensyon ng napakaraming makapangyarihang tao ng tulad ng ordinaryong medikal na anunsyo para sa paghahanap. Isang lalaking nakatayo sa tabi ni Lance ang nagsabi, hindi mo alam ito, ang numero unong tea house sa mundo, ang mga ordinaryong tao ay hindi pupunta dito para uminom ng tsaa, ang lugar na ito ay tumatanggap lamang ng mga martial artist, kaya ang mga tao ay umiinom ng tsaa dito. Ang tea house ay pawang mga martial arts practitioner. Oh! Tumalikod si Lance at naglakad palayo. Sinabi ni Bella, mahal, ito ang galing mo, hindi mo ba ihahayag ang listahan? Ang pag-save ng buhay ay mas mabuti kaysa sa paglikha ng pagoda sa ikapitong baitang, hindi pa banggitin na ito ay dalawang buhay pa. Sabi ni Lance, ang may sakit ay hindi pupunta sa ospital ah, ang mga buntis na babae ay hindi maaaring manganak, maaaring magsesaryan ng maayos, ako ay isang manggagamot, napakababa ng antas, kahit sino ay maaaring, kung ano ang gagawin ko. Sinabi ng isang lalaki sa tabi niya, itong kapatid, hindi mo alam ito, ang buntis sa anunsyo na ito ay hindi isang ordinaryong buntis, ang bata sa kanyang tiyan ay hindi alam kung anong sakit ang mayroon siya, kaya kailangan niyang kumuha ng manggamot. Sino ang maaaring gumamot sa bata sa kanyang tiyan, magpagaling sa bata sa kanyang tiyan, at pagkatapos ay muling buuin ito? Ilang tao sa tingin mo ang makakagawa ng gayong pagpapagaling? Kumunat ang noon ni Lance at nagtanong, anong uri ng sakit ang mayroon ng bata sa kanyang tiyan? To be precise the child in her stomach was not sick but was wounded This pregnant woman was slapped in the stomach by a strong man injuring the child in her belly Gulat na sabi ni Bella hindi hindi ito direktang pagkakuha Hindi ang buntis na babaeng ito ay isa ring malakas na tao, ginagawa niya ngayon ang lahat upang protektahan ang bata sa pamamagitan ng kanyang panloob na lakas, ngunit ang batang iyon ay maaaring gumuho anumang oras at pagkatapos ay malaglag. Ngayon ang buntis na babaeng ito ay naghihintay para sa isang makinang. Manggagamot para iligtas ang kanyang anak. Kung wala nang magagaling na manggagamot ang kumilos, natatakot ako na talagang hindi na ito mate at Paano may iligtas ng isang ordinaryong doktor ang isang bata na nasugatan ng sampal at nasa tiyan, kung ito ay isang ordinaryong tao, tulad ng isang sitwasyon na hindi banggitin ang isang bata, natatakot ako na ang buhay ng isang matanda ay nasa panganib. Hindi na kay Mixilance, ngayon na, ano pa ang silbi ng pagliligtas sa bata? Siguro, ang batang ito ay may napakahalagang kahulugan sa buntis na iyon, hindi mo ba nakita, ang pahayag na iyon ay nagsabi na kung sino ang makapagliligtas sa kanila mag-ina, ang Lucid Kingdom ay magbibigay ng sang malaking pasasalamat, sa isang sulyap, alam kong sila. Ay mula sa Lucid Kingdom ah, kaya naman nakakuha sila ng maraming atensyon mula sa pinakamalakas na tao. Kaya ganyan. Sa ngayon, mayroon pa ring likas na malakas na nagbabantay sa anunsyo dito sa Tea House. Marahil, talagang nagmamadali. Oh. Bagamat maaaring may paraan para gamutin ang kasong ito, si Lance ay tila wala sa mood para dito dahil ang buntis na babae na iyon ang nagsisikap na alagaan ang kanyang anak at hindi nito ilalagay sa panganib ang buhay ng buntis. Hindi mapakali si Lance na tulungan siyang panatilihin ang isang hindi pa isinisilang na bata, tama ba? Gayon pa sinabi ni Bella, mahal, mayroon ka bang ideya, tulungan mo siya. Bella, nagmamadali pa kaming pumunta sa Marshall Island, kung ito ay isang bagay na naglalagay sa panganib sa buhay ng isang buntis, baka talagang kumilos ako, ngunit ito ay isang kaso lamang na alam ng babaeng buntis na ito. Wala siyang magawa, imbes na mahirapan siyang iligtas ang fetus sa tiyan na dapat ay namatay na, technically speaking, hindi pa tao ang fetus na ito. At saka, sobrang effort at energy para subukan. Para mailigtas ang isang fetus na maaaring naputol sa amniotic fluid. At maaaring hindi pa rin ito gumana, kaya bakit gagawin ito kapag ito ay isang piley. Ngunit ito ay isang maliit na buhay, pagkatapos ng lahat. Kaylee Maaaring wala ng buhay ang munting buhay na ito, at dahil lang sa napakahirap ng ginawa nitong buntis na babaeng ito para tiyakin na hindi ibig sabihin na mahal na mahal niya ang batang iyon, halatang may napakalaking papel na dapat gampanan sa kanyang buhay, at imposible para sa isang bata na hindi pa ipinapanganak na magkaroon ng anumang malalim na damdamin. Kaya, hindi ko sasayangin ang oras at lakas na iyon. Naninindigan si Lance, dahil si Lance alam ni Lance na ito ay masyadong mahirap, masyadong umuubos ng enerhiya, at hindi ito palaging posible. Higit sa lahat, ito ay isang glaze na kaharian, at kung sakaling hindi ito gumana, mahirap tiyakin na ang kabilang panig ay hindi sisihin, o kahit na bawasan ang pag ng kanilang apoy kay Lance. Ito ay isang kumpletong strain, hindi na kailangang subukan ni Lance, mas mabuting umalis ng maaga at pumunta sa Marshall Academy. Sige. Tila naintindihan ni Bella ang kahulugan ni Lance at hindi na nagtanong, si Bella ay isang babae, kaya siya ay magiging mas malambot. Habang tumalikod si Lance at Bella para umalis, biglang, nakita ni Lance ang tatlong likas na eksperto ng Savage Race sa kalye. Nakita rin ng tatlong savage race na likas na eksperto si Lance. Siya na, mabilis, dapat alam niya ang impormasyon ng matandang multo na iyon. Biglang pinalibutan ng tatlong savage race na likas na eksperto si Lance. Damn! Si Lance ay walang katumbas na panlulumo, ang mga ganid na ito, bakit nandito pa silang lahat ngayon, ang tagal na, hindi pa rin sila bumabalik sa kanilang ganid na tribo at nandito pa rin sa Starling City na ito. Paano nalaman ni Lance na hinahanap ng mga ganid na ito ang matandang iyon, at ngayon ay biglang nakita si Lance, hindi na nila ito bibitawan, dahil alam nila na ang matanda at si Lance ay nasa iisang grupo. Biglang pinalibutan ng tatlong ganid si Lance. Alam ni Lance na hindi siya makakaalis ngayon kahit anong mangyari, ang tatlong ganid na ito, isa sa kanila ay late innate, at dalawa sa kanila ay mid innate, ngunit kahit anong stage ng innate, hindi sila bagay na tang. Maaaring harapin ni Lance, sa pagitan ng huli at ng likas, walang paraan upang lampasan ang puwang na iyon. Kaya ah, hindi ba tayo makakaalis? Kinakabahang sabi ni Bella. Lahat ng taong kanina pa nanonood ng anunsyo ay umaatres na, parang nakaramdam sila ng malakas na aura ng pagpatay. Dam, hindi ako makaalis, paano ito magiging kalunos-lunos, para maabutin din nila tayo. Mapait na sabi ni Lance. Tapos ano ngayon? Mag-isang hakbang. Galit na sabi ng isa sa mga ganid, naaalala kita, kasabuat mo ang matandang multo na iyon, basta sabihin mo sa akin ang kinaroroonan ng matandang multo na iyon, hindi kita mapapatay. Sinabi ni Lance, paumanhin, tatlong mabagsik na nakatatanda, wala talaga akong kilala na matandang multo, napagkamalan mo akong iba. Galit na sabi ng isang ganid, matagal na tayong naghahanap, umabot na sa hangganan ang ating pasensya, sana hindi mo hamanin ang galit ko, sabihin mo, nasaan ang matandang multo na iyon. Kung hindi, hiwa-hiwalayan kita. Tunay ngang galit na gait ang tatlong ganid, labindalawang pusong puno ng bakal, na wala ng ganon-ganon lang, napakalaking kawalan talaga para sa kanila, kaya wala na silang pakialam sa mga tao na iba ang tingin sa kanila, lantaran silang naglakad sa normal na malaking lungsod na ito ng tao. Habang ang iba ay nakatingin sa kanila, sa kanilang lakas, kahit na ang parehong likas na antas ng mga eksperto ay hindi nang ahas na madaling guluhin sila, nanumpa silang hindi titigil hanggat hindi nila nahuhuli ang matandang iyon. Music